So, hello guys! Meron na naman akong panibagong tutorial at ituturo sa inyo yung isang method na to na karamihan hindi pa alam sa atin. So, ano ba ito? Ito po ay ang pag-change ng ating mga YouTube categories. So, punta na tayo sa ating desktop site ng ating group. Search nyo lang po doon, youtubestudio.com. Ayan. And then, pangalawang method po natin guys, i-click nyo po yung 3 dots sa taas. Make sure nyo po na naka-upside. Okay? Ayan. Ito. Click nyo lang yan. Dapat naging blue siya. And then, next na po siya. Step number 3. Punta kayo dun sa taas ng cellphone nyo. Dapat naka-auto-rotate. Okay? Para po ma-rotate natin as same as computer. Okay guys? And then, ipahiga nyo po yung cellphone nyo. Ganyan. Oh, malaki na siya, di ba? And then, punta kayo ngayon sa inyong channel. Ayan. Pindutin nyo lang po yung channel nyo. Click yung Chrome. So, andito na tayo ngayon sa channel ko. So, ituturo ko sa inyo to guys, yung pag-change ng ating mga categories. Kasi minsan, hindi natin alam kung saan ba talaga naka-base or saan ba talaga napabagay yung mga content natin. Kasi, pwede naman mag-singer kayo dyan, pwede naman mag-sports kayo, maging entertainment kayo, and maraming option. Ano ba ang categories at gaano ba ito kahalaga sa atin? Karamihan sa atin hindi alam yung categories kung para saan ito. Kasi marami sa atin baguhan pa lang sa YouTube. So, hindi pa natin alam kung paano siya paganahin yung categories natin. Ang categories guys, isa ito sa makakatulong sa inyo para makuha natin si algorithm. Ayan. Sino ba si algorithm? Si algorithm po, siya po yung mga viewers natin. Sino ba ang higit na nanonood sa atin? So, first, punta kayo doon. I-click nyo yung icon nyo. And then, click nyo yung YouTube Studio. Okay? Ayan na, nandito na tayo sa ating YouTube Studio. And then, i-click nyo lang po yung settings dito sa baba. Ayan. So, nandito na tayo sa settings. Makikita nyo yung general, channel, upload defaults, permission, community, and agreements. Siyempre, yung money nila, yung kinikita natin. Okay? So, USD yung kinikita natin. Ayan. So, pumunta na tayo ngayon. I-click nyo na po yung upload defaults nyo para maturo ko na sa inyo step by step at kung anong laman nito. Okay? Click. Ayan. So, nandito tayo sa basic info natin. Yung title, kunwari, nilalagay nyo kung ano yung title na gusto nyo i-upload. And then, description. Ayan. Kung ano gusto nyo yung description dyan, para hindi pa ulit-ulit yung pag-upload nyo, maglagay na kayo ng description nyo dyan, yung mga link na gusto nyo i-promote. Ayan. Yung mga FB nyo, ganyan. So, dito, ipapublic nyo lang siya. And then, syempre, ang the most important is yung tags natin. So, para bawat upload nyo, naka-automatically may tags na siya. At kung hindi naman searchable ang inyong mga YouTube channel, dito, dapat nyo siyang lagyan ng inyong mga YouTube channel name. Okay? Dito sa tags. So, which is searchable naman ako. Hindi ko kailangan lagyan niya. So, diretso na tayo guys sa ating pinaka-main topic, which is yung tutorial na to is paano i-change yung ating mga YouTube categories. So, ipindot nyo lang po yung advanced settings. So, ngayon guys, dito na natin makikita yung standard YouTube license and then yung Creative Commons attribution. So, ano ba itong standard YouTube license? Ito po yung pwede, kung gamitin nila yung content mo, pwede mo silang bigyan ng sa community strike or copyright strike, copyright claim, or pwede nyo din siyang bigyan ng sharing revenue pag ginamit yung content nyo. Okay? And then,
Punta na tayo ngayon dito sa ating select language, which is hindi naman na kailangan dahil naka-automatically, naka-translate naman yan. And then, community contribution. Ayan. So, naka-off lang sa akin. And then, dito naman sa comment visibility ay allow all comments. Pwede nyo rin i-hold preview yung sa tingin nyo spam comments. Okay. User can view ratings for this video. Ayan. So, lahat yan. Ibig sabihin, makikita ng mga viewers nyo kung ilan yung likes nyo, ilan yung dislikes nyo, ilan yung views nyo. Yan. So, user can view ratings for this review. And then, dito na tayo ngayon sa ating category. Okay? Yung category na napili ko is education. So, kung kayo naman po ay isang naglalaro, like nagmo-mobile legend kayo or kahit anong laro, pindutin nyo yung gaming. Kung kayo naman po ay isang sports na tao, kunwari nagbabasketball kayo at ang content nyo is about sa pag-sports, pwede nyo din pindutin yung sports. Actually, marami dito, ayan. Meron din music, ayan, fit and animals. Kung ang content nyo is about sa fit and sa mga animals, pwede nyo pindutin yan. Comedy, entertainment, people vlogs, ayan, how to and style, education, science and technology. Ayan, marami po tayong pagpipilian. Meron din yung iba, people and vlogs lang yung nilalagay nila. So, para sa akin, ilalagay ko yung education. Kasi nagtuturo ako dito sa YouTube ng mga tutorial. So, yan yung gusto kong ilagay na YouTube category ko. Okay? So, which is naka-save na to sa akin at nakaset na talaga to sa akin. Gusto ko lang ipakita sa inyo. And then, i-click nyo lang po yung save nyo. Okay? So, balik na tayo sa ating YouTube channel. So, ganun lang siya guys, kadali. Isa din ito guys na makakatulong sa inyo para mag-viral ang video nyo. Sumunod ang mga video nyo kay algorithm. Ayan, makuha nyo ang algorithm natin na kailangan natin, number 1 na kailangan natin sa ating mga uploads para mag-viral at para maging recommended videos kayo sa iba na nagsasearch sa atin. Huwag nyo syempre kalimutan yung tags, description, and the most important yung title at yung thumbnail natin. So, yan lang sa ngayon guys ang maituturo ko. Maraming salamat po. Sana makatulong ito sa inyo sa pag-buo nyo ng YT nyo at maabot nyo yung goal nyo. Ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa susunod ko pang tutorial para mas mag-boom ang channel nyo. So, abangan nyo lang po yung aking susunod na video. Maraming salamat and bye-bye. Ayan, balik tayo sa ating YouTube channel. Okay, so goodbye guys. Bye-bye.